Bali, tapos na akong ma-enjikan. Nagtagal kasi nung pag-injik. Daming nakapila. Oras natin na ay alas 12. Tapos punta ako dun sa punta ako sa Bato. Kasi nandun yung team kila Gwen. Para makatulong tayo kahit kahit bahagya na lang. Alas 12 ng tanghali. Yan, dito ako dumaan sa dito na ako dumaan sa Iriga papuntang Bato. May inasikaso kasi ko sa Iriga din, may tiningnan. Grabe. Nandyan pa sila. Nandyan sa right second ni Kagatcho. Alright. Yo, ayan. Nandito na po ako sa punta kila Gwen. At ayan po yung motor. Yung motor na inano ko na sabi ko sa sponsor. Ayan. Ayan. Dito na ako. Ayan yung motor. Yung puti. Yung motor ko nandyan din. At ayan, dito sa kanila. Oh. Yo. Hey. Amo. Namudtuan na. Namudtuan na. Kumain ka na. Simpiran pa ka namin sa sabaw. Sabaw. Baki. Kayo ni Tilo.
So wala ka pang tulog ngayon. Tayo, buti na tayo. Wala ka pang tulog. Ayan po, bubuhos pa lang. Bubuhos pa lang yung ulan. Buhos pa lang. Sila tapos na magbuhos. Bubuhos. Kumbaki, para hindi Bubos pa lang. ulan. Dali. Oo. Ganda lang ito. Bubuhos pa lang yung ulan. Di tapos na pong magbuhos sa poste. Tingnan nyo na lang sa channel ni Kagatcho. Huwag kang tulog, tilo. Tingnan yung ulan. Ayaw, Melo. Ayaw. Kumbaki nga, tingnan mo, tumigil ang ulan. Oo. Ganun, dali. Para Isa pa. Sayaw muna, sayaw. Ang sayaw daw. sayaw mga choy. Choy, choy, Tilo choy. lang Oh. ang macho na malupit mag-split. Sige na, sige. Sayaw. Sample. Di ba ganyan, sample? Oo, sampol. Sampol, Pampawala sampol. ng pagod. Sample. Pampawala ng pagod. Sample, sigaw na Gwin. Sample, it's your Sampol. Sampol. Oh. Naulin na tuloy. Naiyak na. Abo. Malupit. Danseryado at least dito. Kaya isa pa. Split ka, Nag-split doon si Dilo split. kanina. Walang camera lang. Split ka, dali. Hinahamon talaga si Gwin dito. Malay mo ako din mag-split. Oh, sige daw. Go, Kuya Tilo. Go. For the go. Go na. Sige na. Oh, sige daw, isa pa. Isa pa. Para makita nila. Oo. Oh, may nag-comment to. May nag-comment. May Sample daw. special skills ka pala. May nag-comment. Di ba kaya, Jong? Oh, meron. May nag-comment. Oh. Galing pala nito yung split, sabi. Isa pa daw. Flexible talaga. One more daw, one more. Yung One sayaw more. daw. Yung sayaw. Tapos diretso. One more daw, one more. Isa pa Hindi, may nag-comment nga. One more. May nag-comment. May One more. nag-comment. Di ba, Gwin? Oo. Nakita mo yung comment kanina? Isa pa daw, nabitin sila. Hindi man sayaw nga. Yung ano daw, Split lang, split. Isa lang. Split dali. Oo. Kinikilig. Mamaya. Oh, uwian na. Wala nang ulan. At doon si Gwyn. Biglang dumating, nagbubuhos kami. Sige. For the surprise. Hmm? Oo. Siminto pa. Oo. Papasok pa yun. Sige. So, doon na kami. Kuya. Yo. Ingat. Oo. Uwian na, wala nang ulan. Buti po naabutan ko pa yung pagbuhos. Alam naman nila yon. Nagpaalam naman ako kahapon pa lang nakakuha. Pangalawang inject ko. Tapos sa sa Martes, 8, pangatlo, tapos na. Naka na. Wala nang problema, nakapagpa-inject na tayo. Anti-rabies. Ayun. Ayun po, tungkol sa motor. Doon. Kikwento ko po yung pinto nun. Ay, umuulan na naman. Walang tubulan. Ulan. At yan po yung motor ko. Abangan nyo ang kwento kung ano ba talaga. Di ba tayo? Oo, yung pati. Good. Oo. Abangan ang kwento ng motor kung ano ba talaga. Revelasyon. Abangan ang kwento ng motor. Di ba kanuli? Di ba tayo? Kwento ng motor. Di ba kaya Yatso? Revelasyon mamaya kikwento ko. Ayan po. Good afternoon. Tumila na yung ulan. Nagkape kami. Nagkape. Kape. Kaya ko. Kasi ba-vlog ko. Ayun po, uwian na kami. Magatso pilay oh. Sumakit na yung paa. Nilo pa iwan. Let's G. Sana huwag kaming maabutan ng ulan kasi kahapon nabutan kami ng ulan dun sa Ligaw. Biyahe namin galing kay Mura. Buti ulang nilagnak. Ayan po, time check alas 3 ng hapon at pauwi na kami. Kanina kasi umulan. Sila Tatay Gagatcho tsaka si Papa ni
ulan, nakamotor. Tapos kanina, nagbuhos kami doon sa poste. Tingnan nyo na lang po sa vlog ni Bagatcho yung pagbuhos. Pero di ako nakasabay sa kanila kaninang umaga. Kasi yun nga po, nagpa-inject. Pero nakapagsimula ako sa pagbuhos. Nakatulong pa rin. Kasi gago baka nandun pa. Baka sakali na hindi pa sila nakakapagbuhos. Yun ako. Para makatulong. Kahit nakakangali pala yung nung unang turok sa akin. Yung first dose. Unang turok. Hindi gaano matanglay sa balikat. Yung second dose na matanglay sa balikat. Yung anti-rabies. Dito kami dumadaan sa shortcut. At po pala, gusto kong magpasalamat sa mga doon sa upload ko na motor na galing sa sponsor. Maraming salamat po sa nag-congratulation sa akin. Doon maraming salamat sa inyong lahat, mga nag-congratulation. At yun, ikwento ko na po yung tungkol sa motor. Kasi maraming nagko-comment sa akin. Wala, hindi ko nire-replyan. Maraming nag-comment. At siguro nakita nyo na rin sa vlog nila yung motor. Ngayon lilinawin ko yung tungkol sa motor. Pinto ng motor na galing sa sponsor. Tapos nabasa ko rin sa comment nabasa ko sa comment na yung asawa ko raw parang yung di man lang kumbaga din na-appreciate yung bigay ng sponsor. May nag-comment pa na raw sabi doon ganyan talaga kapag sariling sponsor, gano'n. Wala nang problema yun. Ang dami kong nababasa. Yung iba mga papasalamat. Ang pinto po niyan sa motor na yan, paano ba sasabihin? Motor. Sa pagpa-vlog po, pa lang ako. Bawat yan na ako na nagpa-vlog. Tapos sa pagpa-vlog ko na magwa 1 year, wala pa po akong sponsor talaga. Yan. Wala pa akong sponsor. Yung motor na yon, hindi po talaga sa akin yun. Hindi po talaga yun sa akin. Pero ako yung kumuha ng motor sa kasa, sa opisina. Ako yung kumuha nun. Pero hindi po yun sa akin. Yun po yung malinaw. Kumbaga lang yun, prank lang yun. Kaso sabi nga nila
nila alam, pati sila maniniwala na bigyan ng sponsor kasi dami mga barkada ko na nag-chat sa akin na ano, ganda raw ng motor ko. Daming na prank lang po talaga yun. Pero yung ano ko talaga doon, mga ganong motor, pangarap ko yung mga ganong motor. Kaso antay-antay lang tayo. Malay nyo, makachamba tayo sa pagpo-vlog, makakabili rin tayo ng ganyang motor na pinapangarap natin. Pero wag muna ngayon kasi kapos pa. Saka na yan kasi may motor pa naman ako. Daming na-prank talaga ng ano. Daming na-prank ng motor na yun. Pero siguro alam nyo naman na kung kanino ba talaga yung motor na yun. Hindi ko babanggitin kung kanino yung motor na yun. Antayin nyo na lang po yung vlog kasi ayaw kong manguna. Antayin nyo na lang kung kanino ba talaga ang motor na yun. Napaganda pong gamitin talaga. Ganda. Ang pinakang naisip ko sana noon na maipaprang ko na una yung mismong asawa ko. Kaso yung nangyari, yung kinuha nandun sa opisina, nag-CI sini-CI dun sa bahay. Kaya nalaman ng asawa ko na may motor na darating. Pero yun nga, hindi sa akin yung motor. Hello. Ayan. Madulas to pag ganitong ano, basa, madulas. Yung kasi bakal. Ayan. Madulas. Hello. Madulas. Kaya madulas nga yung gulong ko. Sa mga nakamotor po, dahan-dahan po kayo pag dito na banda kasi delikado po dito kasi bakal. Yo! Revelasyon! Ito na yun! Sa ano naman po sa mga viewers na halimbawa ano, kung nagkagalit kayo na na-prank ko o natutuwa kayo sa ano, sa mga na-prank ko, sorry, pasensya na po kayo. May pa rin po ako ng sorry po, ganun yung vlog. Pero hindi po talaga sa akin. At maraming salamat sa ano, maraming congratulations. Parang totoo kasi kung malay nyo kung may ganun talagang sponsor, pero malabong mangyari. Ang mahal ng motor na yun, mahal, ano, na pagkikas po yung price ng motor na yun, nasa 160 ata, 160 ata yun ng cash. Ayan. Basta yun po, nililinaw ko na po yung ano, yung motor. Hindi po talaga sa akin yun. At ano lang yun, kung baga nag-isip lang ako ng content, ginawa ko lang siyang content. Ano rin yun, 3K ata, 3K views. Wala akong maisip na content doon eh. Sabi ko sa mayari, ako ibablog ko yung ano, yung motor. Sige, vlog mo. Maganda yung pagkaka ano ko, naririnig nila nung nag-i-edit
yun na lang. Hindi po talaga sa akin yun. Patarin yung ano, yung tito ko na prank din. Kasi nanonood. Nag-chat sa akin, sabi na, punta ka dito sa Maynila. Mag-rides tayo, dalhin mo yung motor mo na bago. Rides tayo sa Marilaki. Sabi na. Rides daw sa Marilaki. Ganda sana kung totoo. Mapapasana kung ganda lang talaga. Ganda talaga ng motor na yun. Yan. Malapit na ako dito sa amin. Ayun, oh. Ganda, oh. Ayan po, dito na ako sa bahay. Pahinga muna. Matanglay talaga dito. Dito, kabila kasi yung turok po sa akin. Kabilaan. Kabilaan, parang ngayon, parang mabigat tong balikat to. Kanina nga nag-aabot ako nung ano, nung simento. Pero kaya naman itaas. Kaya naman. Medyo parang ano lang yung katawan ko. Okay na, nakapainjik ako. Tapos na. Nakaano ka, nakaka... Amo na? Oo. Tapos yun na, dito ko natatapusin yung kwento doon sa motor. Kasi nahihirapan ako mag-video na nakamotor. Yun, hindi po talaga sa akin. At dyan yung asawa ko, magpapatunay. Di ba? Papatunay. Parang lang ngayon. Sabi ko, hindi yung pag-ibo. Nagagalit niya siya na nag-video ko ng gano'n na ano, na prank. Ayaw na ng ganyan. Tapos nag-comment na ano, na di na-appreciate ng asawa ko. Di naman talaga niya ma-appreciate kasi alam niya na ano, alam niya na hindi naman totoo. Pero kung totoo yun, tuwa yan. Yung pagkakaano ko lang talaga na ano, pati nga si Idol Franstar, nung ini-edit ko na naririnig niya. Sabi niya akin, sana all daw, sabi ni Idol Franstar eh. Pati rin siya naniwala eh. Oo. Okay na. Yun. Para malinaw po sa ano. Pero malay mo, kasi nagbablog tayo, malay mo maka-ano tayo ng viral na video na binablog, makakaipon din tayo. Pero di ko muna unahin yun kasi may mas pinag-iipunan ako. Pero di ko pwedeng sabihin kung ano ba yung pinag-iipunan ko na yan. Ganun. Kasi may motor pa naman ako. Yan, may motor pa naman ako. Kasi ito, yung motor nung biyanan ko, pinaayos ko para magkaroon kami ng ganito. Saka lahat naman na pangarap ko, ano, baga nakakamit ko pero di ko minamadali. Tsaga-tsaga lang, ipon, ganyan-ganyan. Basta gumalaw ka. Kasi pag di ka naman gumalaw, sabihin mo lang na pangarap mo, di mo naman matutupad yun. Eh, ako kasi pag ganyan na gusto ko, pinagsisikapan ko. Tulong namin mag-asawa. Sikap lang. Nung nagtinda kami, dati nung ano, yun, motor, pinangarap ko, nagkaroon. Titinda kami, nahihirapan ako na namimili ng mga paninda. Sinasakay ko dyan, minsan galing pang Nabwa. Parang transformer yan eh. Daming patong-patong dyan ng ano, mga paninda. Nadadala ko isang biyahe lang. Kaya kailangan natin magkaroon ng ano, ng kulong-kulong. Sakto itong motor na to, sira, nakatingga lang naman. Kapag nakaipon tayo, ipaayos ko. Yan, pinaayos ko, nakaipon. Nagastos ko niyan, ano, kulang-kulang. Kung talagang kikwintahin, lahat, nasa 15. Bago nakaandar yung motor na matibay yan eh. TMX 155 yan. Ngayon, okay na siya. Maayos na ako yung motor. Mag-ipon naman tayo ng paano magkaroon ng kulong-kulong para kung may mga panindang marami, soft drinks, alak, na di kaya ng motor, ito na yung magkaroon tayo ng ano, kulong-kulong para isang biyahe lang. Ayun, tawa ng Diyos. Nung ganitong buwan na nagpipista, nakadelinsya kami, ito na yun. Nagkaroon kami ng ganito. Magkano pa gawa ko nito? 25 ko. Itong kulong-kulong na to.
Tapos may nabili naman ako na motor, sira, ayan. Nabili ko ng 3K. Yan, papaayos ko rin yan. Pero tinggal lang muna yan kasi di pa naman kailangan. At least nandyan lang. Mabilis naman maayos yan. At papalagyan ko rin ng ganito. Para kung halimbawa sakaling wala tayong vlog, makuha tayong maarkila ng mga pangarga, mga palay, may income tayo. Ganun lang yun. Abang-abang na lang yung mga mga pinaplano ko sa buhay na di ko minamadali. Pero abangan nyo kung ano yung sinasabi ko na pinag-iipunan ko. Ganun lang. Basta ulitin ko sa mga naparang pasensya na. Sorry. Pero parang totoo, no? Parang totoo talaga. Di ba? Hindi nakakatulog. Ayun. Sabi ko ba kung gagawin? Very bad decision. Labag sa batas din. Labag sa loob niya na yung sabi ko na mag-vlog tayo. Ayaw niya eh. Kaya sabi na, parang din appreciate nung asawa mo yung yung regalo galing sa sponsor. Ayaw ko lang sisinungaling. Ayaw niya rin sinungaling. No, dami talagang naniwala. Ang dami. Mga kaibigan ko naniwala eh. Akala nila na Tito ko naniwala. Pero hirap pala. Mahirap talaga yung parang yung di talaga totoo. Hirap kasi daming nagko-congratulation eh. Kasi di ba napansin nyo po sa ilang comment ba yun? Ilang comment din kahit isa. Wala akong na-replyan. Kasi nung i-reply ko doon? Parang inano ko lang yun, like, heart, ganun. At yun na. Tapos na yung issue dun sa motor na galing sponsor. Hindi talaga sa akin yun. At ang dito lang yung vlog na to. At maraming salamat sa mga sponsor po na na walang sawa na tumutulong sa Team Paway at sa Pabay Project ni Kuya Noli. Yun, maraming salamat po sa inyo. At ingat po kayo palagi dyan sa kung saan man po kayo ngayon. Mga OFW po. Yun. Ingat-ingat po tayo. At maraming salamat sa Panginoon at di kami pinapabayaan nga sa araw-araw sa biyahe namin. Tulad ngayon, malayo yung binibiyahe namin. Punta kaming Ligaw. Halos yung biyahe, pag talagang pinapaspasan, 1 oras kalahati. Pero pag binagalan, 2 oras. Papunta pa yun sa bundok. Bundok. Layo talaga. At ayan, tingnan nyo na lang yung pagbuhos din dun sa dun sa Kilagwin ngayon sa channel ni Kagatcho. At mayroon din ako dun sa mayroon din ako upload. At ayan, maraming salamat. Bye bye.